Hi guys! Ngayon po, magluluto tayo ng sinigang. Ngayon po ang mga ingredients. Ayan. And next, pag nakapagpakulo na po tayo ng tubig, lagay natin yung luya. Tapos, yung sibuyas. And then, yung kamatis. Ayan. Tapos, yung patis. Pag nalagyan na po natin lahat, pakuluin natin siya. Ayan. And then, kapag kumulo na po siya lahat, lalagay din po natin ang ating isda. Tilapia. Ayan. Yan, ilagay ang ating isda. Wow, yung manok. And then, kaluban, pakuluin. Ayan, pag kumulo na po, pati yung isda kumukulo, ilagay na yung kamote, talbos ng kamote. And then yung siling haba. Tapos kaluban. Pag nakaluban na, ayan, bumurokat. Ayan, lagyan na po natin ng sinigang mix. Ayan, and then yung magic syrup. Charap! Magic syrup! Ayan. And then, ayan na po, luto na po ang ating sinigang. Oh, yeah.